Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Pasintabi sa mga kumakain ng almusal at pamahaw. At paniyaga. Panghuhuli ng daga sa naiya ay regular nang gagawin. Ito'y matapos naging viral sa social media. Ang mga dagang nagtakbuhan sa kisame at sa boarding gate ng nasabing airport. Lalo na sa Naiya Terminal 3. Naging epektibo di umano ang panghuhuli ng daga gamit ang mga mousetrap. At hindi titigil ang pamunuan ng Naiya na tugisin at hulihin ang lahat ng mga pesteng daga. Ayon naman sa isang head ng restaurant sa Naiya, dumami ito noong kasagsagan ng pandemya na walang mga tao at doon na nagtago ang mga daga. Ikaw, tutulong ka ba para mahuli Wow. ang mga daga sa Naiya? Yan ang ating pag-uusapan sa ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good Marso 15, tuwing 2024. Sa oras na 7:29 ay kasama niya na ang cool na Uncle from Davao, Uncle Dago! Ayaw, Col! Ayaw, tagal. Mata pa ko, Col! Ayaw, Col! Ayaw, Col! Mata pa ko, Col! Kasama rin ang hot na tita sa balat ng radyo from Bacoor. Tita Tanya Chinita. Tita mo'y mestiza na Chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Ay, hindi ako niwala. Nako. Pala, sagot naman to si Mang Kanu. Hindi ako Thank niwala. you, Col! Salamat, Tits. Nako, yan. Maganda yan. Yan, usapang dagana naman tayo. Paiingtingin talaga. At least ginawa na ng solusyon na Totoo naman uhulihin yan. na yung mga daga para kasi kadiri no? Pasintabi ha sa mga kumakain, lalo na yung mga nasa mga kainan. Pag meron kang kainan kasi, merong mga establishmentong ganun, dun dadagsayan. Matik Kasi yan. hanap Oo, aamoy Oo. yan eh. Basic. Basic. Basic yan na. Kasi doon yung pupunta, maghahanap yan ng mga pagkain. Kaya lilinisin dapat every day. Hindi po pwedeng, ay, tinatamad ako ngayon. Namuad to ang tawag niya sa Bisaya sa daga, ilaga. Tingin ko naman everyday nila nalilinis. Kaya lang, mas matinik yung daga. Kaya kung mas matinik sila, dapat basic, mas mautak tayo mga tao. Basic. Halimbawa, wag lang siguro, hindi ko alam kung pinapractice na nila, pero wag isang strategy lang ang gamitin. Panghuli ng Daga. Sakto. Parang sa mga lalaki, 'di ba? Kung tapos mo na yung isang strategy na nahuli mo siya may kabit, isip ka ng iba kasi alam niya na hindi niya na yun gagawin. Hindi, unang strategy hulihin sa cellphone. Sa cellphone. Pag nahuli mo na sa cellphone. Wag na doon. Wag na doon sa cellphone. Yung motor naman. Hindi na namin sasabihin. Kasi malalaman nyo eh. Hindi na namin sasabihin. Pero meron kami. Nagala yung pinag-uusapan. Napunta na naman Hindi. sa Analogy lalaki. tawag dyan. Analogy. Diba? Uy, Diyos ko, itong mga babaeng to talaga. Totoo naman yan. Totoo yan. Kailangan nating maging malinis sa kapaligiran. Totoo. And good thing na ginawa na ng
NAIA. Official. Mga Oo. officialis dyan, na Yan. management na linisin talaga natin yan para sa kapakanan ng Totoo lahat. yan. Ng lahat. Ng pasahero. Ng pasahero. Na lahat ng Pilipino. Di ba? Totoo yan. Tayo magbibenepisyo para hindi balik tayo dun sa kahit pa hindi tayo yung... Lalo na mga tourist, Nam- ng mga Turista, tourist. oo. kasi para naman hindi mapintasan. magiging world's, ano naman tayo? Nasa lista na, Worst airport. Worst airport. Number 1 ka, pero worst airport. Di ba? Yung tulad ng napuntahan ni Tita, yung ano ba yun? Singapore, number 1 naman. Ang ganda naman ng Number 1 airport naman doon. yan, pinakamagandang airport sa buong mundo. diba? Diba? Hindi ba pwede magdala ng pusa dyan sa Sa Hindi katulad... NAIA? Ha? Pusa. Pwede. Pero kung mas malaki pa kasi Mang Kanor yung daga sa pusa, talo din. Kaya alam na ng daga yun eh. Sabi niya, wala kahit magdala kayo ng pusa, mas mataba kami. Ay, oo. Di ba? Yun na, matatalino ang daga, kaya nga si Doding daga matalino. Joke na ipasok ko lang. Di, nakakatakot nga naman kahit ikaw yung pusa, mas malaki sa iyo yung daga. Talagang... Mas matatakot, 'di ba? O parang ano din 'yan sa mga lalaki din. 'Di ba? Ano kinalaman ng mga lalaki dyan? Kung alam ko na yung strategy mo ng panghuhuli, hindi ko na yun gagawin kasi mautak ang mga lalaki. Lalande, mambababae. Ay, hindi. Oh, basic yan. Kaloyal yan. Basic, kailangan pa bang i-memorize yan? Sumagot ka. Napilitan si Mang Kano. No stage ako ni Tita Pero Tanya totoo bang nakakahika? Yung pusa? Yung daga? Hindi naman, pero masarap yan. Yung iba nga, dinadala sa mall eh. Yung, dinadala sa yung pusa sa mall? Yung daga. Wow! Kaya mga pet nila, dinadamitan. Dinadamitan. Yung pusa! Yung daga. Isa lang kilala ko, si Dodeng. Daga? Pusa. Dodeng pusa. Last ko na yun. Dodeng pusa. Ang laki ng ngipin. Nung dugo, Ng pusa. pangit. Bakit tingnan? Alam ko na yan. Rabbit. Pusa, rabbit. Na-breed. Pero magandang pangalan yan ay... Totoo yan, may rabbit kasi ako. Pusa yung binreading niya. Wala pa lang yun. Wala yung rabbit Pwede dito. pala. Dito matagal yung pusa mo. Wala yung jowa ko na rabbit, kaya yung pusa na muna. Grabe itong... Pati Jowa na rabbit? yung rabbit daw, sabi nung rabbit, ano yung mga doon? Yung rabbit ko na lalaki, umalis yung rabbit na babae, kaya doon muna siya sa pusa. Doon mo na nagpabarako, kaya na-breed. Tumatalon yung pusa mo. Pati alaga ni Mang Kanor. Oo, grabe. Ng bababae. Ng bababae din. Grabe ka, Mang Kanor. Ay. Pero ano ba magandang pangalan yan? Ming Ming, di ba? Pangalan ng pusa. Uy, napasok sa mousetrap. Yung daga. Pusa. Ay, nako. Ang pagtawag dyan ng iba, Niwala na sana ako, pero parang may umihi lang. Parang national irrigation. Tawagin mo yung yung pusa. hindi yung daga. Pwede din yan. Ganun ba yun? Maniwala pa ako, hindi na. Good morning sa inyo Ang laban. tawag, yan yung tawag sa sa pangpindot sa computer. Yung mouse. Yung daga. Yung Alam, cat. sabihin mo. Tatawin mo talaga. I-double click mo. Tits, paabot nga nung I-double click ng mo. daga. I-double click yung mouse. Yung cat. Yan yung gusto nyo. Double click. Yung mouse. yung Cat. Pussy. Uy, gusto ko yan. Pussycat. Oh, yung pusikat. Ay, paborito rin yan Uncle Ezekiel. Morning sa iyo dyan, Blue Team. Uncle Francis Agustin. Hello sa iyo dyan. Nice game sa inyo, ha? Salamat sa papamino. At malakas ang speaker sa mga taga Nelrose Store at Banan Store sa may Adriatico sa Maynila. Nelrose Store, Banan Store. Salamat kaayo. Salamat kayo! Tuloy-tuloy po tayo hanggang alas 9. Good morning, Paul S. Nakikinig sa atin. Happy wedding anniversary, Ness and TJ Acuña. Mula po kay Paul Mervin Sabino ng Asia
DICRD ng City Government of Bacoor. Good morning, kapatid. Morning! Parahinta din nila sa 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan ba ko i-memorize yan, Mang Kanor? Basic! Boy in my mind.